bang magagawa? Hindi ka ba nagtataka? Paligid ay tahimik ngunit di payapa. Marami ang nangangamba, ito ba ay matatapos pa? Lahat nagtatanong nasan ang kasagutan. Paano na bukas makalawa? Paano pag ang hirap ay hindi ko na kinaya? Paano ba tayo magkakaisa sa panahong malayo sa isa't isa? Hanggat may nakikinig sa panalangin, di mawawala ang pag-asa natin. Ikaw at ako, babangon tayo. Sama-sama lahat ay susulong. Basta't tayo'y magtutulong-tulong. Lilipas din, matatapos din ang dilim. Manalangin, manalangin, manalangin. Matatapos din ang dilim. Manalangin, manalangin, manalangin. Matatapos din ang dilim. Lahat ay may magagawa, bigay magpaubaya. Palitan ng alitan ng pag-unawa. Malay mo bukas makalawa. Hirap ay sama-sama nating kinaya. Paano kung tayo'y magkakaisa sa panahong kailangan ng isa't isa? Hanggat may nakikinig sa panalangin, di mawawalang pag-asa natin. Ikaw at ako, babangon tayo. Sama-sama lahat ay susulong. Basta't tayo'y magtutulong-tulong. Lilipas din, matatapos din ang dilim. Manalangin, manalangin, manalangin. Matatapos din ang dilim. Manalangin, manalangin, manalangin. Matatapos din ang dilim.
matatapos din ang dilim.